once again. Hello! Good morning mga ka-newbie. Dito na naman tayo sa bagong travel natin. So, ang pupunta na naman po natin ulit ay ang Umingan, kung saan matatagpuan ang Mini Chocolate Hills. Yan. So, nung una, 4 lang po kami. Ngayon, 7 na po kami. Dumami. Yan. Kaso, hindi na naman nakasama si Uncle Ariel. Sayang. Ganda pa sana na ito. So, ito ulit. Ipa-vlog ko ulit. Papakita ko ulit sa inyo saan papunta ang Mini Chocolate Hills. Yun. Kung saan yung daan. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Dito na tayo sa Rosales. Hindi ako pumatag kanina kasi dilim eh. Ngayon lang, medyo maliwanag na. Ayan naman tayo guys. Dito na tayo sa town proper ng Umingan. Yan. Ito po yung simbahan nila. Ang papunta po ng Mini Chocolate Hills ay diretso lang po. Yan. Medyo bako-bako po yung daan dito. Daan pala. Yan. So, daanan nyo po itong tulay na to. Yan. Yung maliit na tulay. Dire-diretso lang po. Tapos may ganito po kayong makikita. Pakanan po. Tapos pag andito ka na, kanan tayo, kanan. Yun. Yan. Kanan. Yun. Yan. May tulay na maliit. Tapos kakaliwa naman tayo. Kaliwa dito. Yan. Dito yung papuntang Mini Chocolate Hills. So Barangay Bantog po siya. Yan. Talugtog, Gimba dito. So yun. Sa kanan pa po pala tayo. Tapos after ng kanan, dire-diretso na yan. Yun, so andito na tayo. Barangay Karayungan Sur. Yan. Dito na po yung kan Mini Chocolate Hills. So malapit na po tayo. So yan, malapit na po tayo. Paliko. Yan. Tayo pupunta sa Luzon. So yun. Tanaw na po namin dito yung paglilikuan. Yan. So ito po yung daan papuntang Mini Chocolate Hills dito sa Umingan, Pangasinan. Ito po yung paliko. Yan. Liliko na po sila. Yan. Yan. Dito na. Nakaliko na kami. Dire-diretso lang po to hanggang sa dulo. Tapos doon na po yung Mini Chocolate Hills. Ganda ng tanawin dito. Yan. Parte po ng papasok sa Mini Chocolate Hills may rough road po. So yun, mga 1 kilometer po na rough road po. Sa may entrance ng Chocolate Hills. Dito po yung parking lot ng 4 wheels. Yan. Dahil mo siya. Picture ko lang po yung pagkain namin. Bali, ito po yung papunta. Ganito lang po yun. May entrance po. 10 pesos.